Dali, smile tayo dun, smile. Smile. Dali, bato-bato po kayo, dali. Bato-bato po. Kasama yan. Wow, very good. Head and shoulder, ate. Head, head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, head, come on. Exercise naman. Go. Go, exercise naman. Exercise. Exercise. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder. Oh, isa man. One more. One more. What's that? Very good. Galing mag-exercise Tita Claire. Wow, galing. Wow, ang galing. Kasama yan. Makaulay yung Tagalog. Si Titi, tulog na, tulog. Tulog na. Talagang magaling siyang magkakulat sa matuturo ka na. Tapos nagagatas pa. Milo. Sabi niya, I like Milo, mama, Milo. Mix siya Milo sa kagatas. Tapos ang vitamins na broccoli. Pag di siya nakainom ang buo niya, lalagay sa milk. Lalagay sa milk. Tulog na ulit. Tulog na kay Tito. Nakakamati kasi siya ba yung mga katain na nakaiwan. Tapos matuturo ulit. Pag nakatrabaho na kaluya, pag nahalik ka nito, minsan pagkaabot ko, tururong pa din, alas 12 na yan. Tururong pa yan. How's your sleep? Sleepy pa? How's your sleep? Sleepy. Paano din ang pinikmatan? May ginagupitan mo yun? Malaba din ba ang pinikmatan? Kita ba ito ginugurupit mo pang pinikmatan mo ay? Para maglabaan, hindi mo naglaba.
Mayong bentahan. How's your sleep? Ang titigan mo si Tita Edel, anak. Mauwi naman yun.